makaligo. Lakas ng alon. Home na. Grabe lakas. Pinigupit tayo ng alon. Sana yung kanina. Wala. Malinis na din. Malinis na. Ay damot lang. Nagla-live tayo sa YouTube ngayon ha. Uwi na tayo guys kasi ang lakas ng alon, lakas ng hangin, di ba kaligo? Dala na tayo ng tubig. Maligo natin pagdating ko. Nagdala na lang sana kayo ng tubig. Lagyan na. Wait up.
pista nila. Daanan natin mga sand dunes. Jones kayo. Sa disyerto tayo guys.
haba ng hangin din. Bukan, di kailangan mo pista yung buhangin. No? Oh, pino, no?